Maanghel ang tinig ng learners sa kanilang pagtatanghal sa Nagilian, La Union. May handog ding sayaw sa manunood. Hangarin para sa mas progresibong kinabukasan. Ang sabay-sabay na pagpapailaw sa bayan. Nagningning ang mga Christmas tree, government offices at maging ang mga establishmento sa paligid nito. Maging ang mga pasilidad sa Municipal Hall compound at mga dekorasyon sa paligid nito. Binuksan din ang bazaar. Simple pero makabuluhan ang Christmas lighting. Kasabay kasi ng pagbubukas ng mga pailaw ang mga fundraising activities upang makatulong sa mga biktima ng nagdaang kalamidad. Pinangunahan ng grupong Namnama Iti Umili ang fundraising. Para mag-raise po ng funds para maitulong natin sa mga kababayan natin na kailangan, na mga biktima ng typhoon, mga in crisis situation, at yung mga indigent and vulnerable. Ang ilan sa mga stall na nagbebenta ng damit, gagamitin ang malilikom na pondo bilang donasyon sa mga naapektuhan ng bagyo. May mga ibinebenta ring shirt para sa glow run na gaganapin sa December 20. Hinihikayat ang lahat na makilahok sa aktibidad. Espesyal din ang mga higanteng Christmas tree sa bayan. Ang mga parol at mismong Christmas tree pinagtulungang buuin ng bawat Nagilianon. Namumutik-tik sa parol ang mga Christmas tree. Pinili rin ang nanalo sa parol making contest. Kung saan yung mga ginamit namin na mga parol na frames, dinonate po siya ng barangay. Tapos yung mga covers natin binigay po ng Marveta. And then yung mga schools natin ang nag-participate para i-showcase na din yung creativity at i-enhance yung parang life skills ng mga bata. Mas lalo naman umanong naging makabuluhan ang pag-uwi ng mga balikbayan dahil na rin sa espesyal na pagtulong sa kapwa ngayong Kapaskuhan. We enjoy the celebration very much. It's a festive time with community and family and friends. We enjoy coming out and to be able to see the different stores here, products that they sell. As well, we praise God for being able to celebrate Jesus Christ as our Lord and Savior. Ang nakakamiss dito is it's very interesting now kasi ang Nagilian has improved a lot. And nakita namin din yung effort ng municipal government and actually this has been done because with the cause mga nasalantang bagyo, and it's just nakaka-proud kasi may compassion ang municipality towards our people, and as a member or a proud Nagilianon, it's a good to be part of the celebration through the lights, the good lights, and then sa mga stalls na to visit and try to be involved. Joan Ponsoy, Balitang Solid North.